kaayat. Ayan. As usual. Pupunta kami ulit ng bukid. I-update namin kayo sa tanim naming sili and at the same time, mag-apply na din kami ng abono o maglalagay sa ating mga sili. Ayan, ang kasama ko ngayon ay sina Lenlen, Apple. Ayan. So, ayan nga makikita nyo guys, wala kaming sasakyan ulit dahil nga ginamit ni Papa sa pagpapatubig. Yung isang araw, pati nung kahapon. Kaya kami naglalakad ngayon dahil mahirap siyang tanggalin doon sa tubo. Yan. Grabe tingnan niyo yung mga dinadaanan namin. Umulan kasi nung isang araw dito mga kaayat. Pati nung kagabi. Yan o. Maputik yung daanan. Maputik na. Tapos ay, naglalakad ka pa ay. Binibilisan namin maglakad mga kaayat para makapagsimula na kaming mag-abono habang hindi pa mainit, kasi mamaya kapag nabutan na kami ng init mga kaayat, nakakapaso yung init niya. So ayan, pagdating pa lang namin doon, pagod na kami. Gabuno ka. So ayan, swerte, sakay kami. Hindi na kami mapapagod sa paglalakad. A few moments later. Ayan, nandito na kami sa aming kubo mga kaayat. Ayan. Sobrang dumi. Ayan o, dumi na naman. Dahil ilang araw na naman kaming hindi nakapunta rito mga kaayat. Dahil nga, syempre, tapos na kami magtanim ng kamote. O, magpatanim, kunakuma. Sili. Tapos yung kalabasa, tinamnan ni Papa. Itinanim niya. Kaya wala na masyadong trabaho dito sa bukid. Saka na lang kami makapunta rito kapag mag-abono, ganyan. Okay, maglilinis. Pero wala pa namang lilinisin ngayon mga kaayat. Walang lilinisin sa mga tanim. Ito mga kaayat, papakita ko sa inyo yung ano ba yan? Nabubulol ako. Yung mga itinanim naming kamatis. Ayan na sila. Wow! Ayan. Ayan. Kapag may time, lilinisan namin ito dito. Ayan o, may namatay pero yan o. Natumba. May namatay dun o. Ayun, nabuhay yung ito, bell pepper. Ayan, kamatis. Ayan o mga kaayat, ito naman na yung mga kamote na aming pinatanim. Ayan o, buhay na sila. Ayan, mga kamote. Nandun na si Papa. Yun. Agas-asadon. Nirugyanan na ni Papa nga, nagasadon. May
Nag-aararo din mga kaayat. Nag-aararo doon ng sili. Ata ni. Nag-aararo si Uncle Waldo ng kanyang sili. Siling niya ate, Uncle. Talbos. Siling talbusan. Oh, Ano dyan abuno nga igarod? Ayun. Naararo na nila. Oh. Para mabilis lumaki itong mga sili. Kaya naararo nila. Binubungkal nila. At ito yung aabunuhan namin mga kaayat. Ito, gumawa na naman si Papa ng butas. Ayan. Dito namin nilalagay yung mga abono. Malapit dito sa niya, sa may sa sili. Ito mga kaayat, kaya ganito yung pamamaraan ng pagkukultivate namin dito. Yung iba mano-manong nagkukultivate, kumbaga hukayin ito dito sa gilid-gilid niya, ganyan. Dito iba naman nag-aararo para mabilis lumaki mga kaayat, kasi nga walang masyadong kasama sa pagtatrabahong bukid. Ito lang yung pinaka madali o pinakamabilis na trabaho para matapos yung pagkukultivate ng mga tanim. Ayan. Ito mga kaayat, itong sa amin, sariling tanim ni Papa na ipinunla niya talaga dito sa kubo. Ito naman yung sa kanila, binili nila ito mga kaayat. Binili nila itong mga seedlings. Hindi ko alam kung saan sila bumibili. Ito lang yung lupa namin. Ito lang yung sinasakaan ni Papa. Hanggang dun sa dulo. Tapos doon sa may kubo. Ayan, hinahati-hati ni Papa ito na tinatamnan. Dito, kabote. Dito, sili. Tapos doon, yung kalabasa. Kaya paiba-iba yung mga tinatanim namin dito, mga kaayat. Para may pagkuhanan kami araw-araw. May ibebenta kami araw-araw. Pero itong kamote, 2 to 3 months bago ma-harvest. At least may hinihintay. Itong sili mga kaayat, kapag kapag may mag-order na buyer,
Ayan, dun kami na namimigay. Nagtatalbos na kami ng sili. Yung dun sa may kalabasa naman mga kaayat, yung bulaklak kasi niya, kada hapon naman kami namimitas. Kaya malaking tulong yun sa amin sa pang-araw-araw mga kaayat. Kasi wala kang mauupahan na trabaho or mahahanap na trabaho dito. Iilan na lang kasi nga halos lahat dito mga kaayat, ayun, nagsimula palang magtanim. Tsaka na lang mga kaayat kapag nag-harvest na sila. Kasi ang dami nang mag-hire dito na mamimitas ka ng sili, magtatalbos ka ng sili, ganyan. Tapos mamumulot ka ng ng kamote, ganyan. Magpipitas ng mais. Ngayon lang talaga mga kaayat, wala talagang mahanap na trabaho, kaya tiis lang talaga. Habang wala kang inaani, dapat maipon ka para sa kapital mo. May ipon ka para sa pang-araw-araw ninyong pagkain. Ayan mga kaayat, andito na yung abono. Ayan, hinalo na ni Papa yan. Nyating lauk yun dito, Papang. Ha? Urea kong complete. Urea at saka complete. Ayan, dito na sa timba ito. Complete itong puti. Urea naman itong Silang na ibas-ibas brown. silang kada urea na. Silang na yan. Ayan, ganyan daw mag-abono. Sano ka daw? Pakita yo Pang. Ganyan daw kadami. Tapos Sayo gaburan. ilalagay dito sa Luwadan nyo makatata pa. butas. Matukul data. Gapuno mo na pag. Baka mapi. Hindi po. Please. Gabur ka garod. So ang gagawin namin mga kaayat, ito, dalawa kami ni Lenlen maglalagay ng pataba dito sa butas. Si Apple naman, ang gagawin naman niya, tatabunan ng lupa. Ayan, gaburan na mula. Buwan, kasta ka ado. Tapakitam. Dali na mama nga kauboy. Tula de kay pulis. Pakitam mo at Apple. Kasano pa nagdabur mo? Sako. Graka po sa ako. Ayan, ganyan yung gagawin niya. Kasi nga, hindi pwedeng malagyan ng abono dito sa dito sa may, natin, dito sa may, malapit sa sili. Kasi pwedeng mamatay. Kasi may urea kasi mga kaayat. Kaya tinatabunan. Kasi baka mamayang gabi, umulan. So kagandahan noon, syempre malulusaw na siya. Makakain naman na ng sili. Masisip-sip na niya yung abono. So ayan mga kaayat, iwan ko muna kayo mga kaayat. At sisimulan na namin mag-abono. Ayan mga kaayat, mag-aabono na din ako. Ito yung sa akin, timba.
Ayan mga kaayat, naubusan ako ng abono, kaya kukuha na naman ako. Ayan. Bali mga kaayat, ito talaga, ito abono, kinakamay talaga namin. Matagal na namin itong ginagawa mga kaayat. Hindi kami gumagamit ng gloves dito. Maya maya, pag natapos naman kaming mag-abono, maglagay, magugas kami ng kamay. Ayan. Ayan, natapos na po kaming mag-abono, maglagay ng abono. Ang gagawin na lang namin, tatabunan na lang namin itong mga butas. Ito. Ayan. Mano-mano naming tatabunan mga kaayat. Pwedeng kamay, pwedeng paa ang gamitin. Pero mas maganda na itong paang gamitin kasi nga, kita nyo naman mga kaayat, nakayuko kami, masakit sa likod. Nakakapagod, nakakahingal mga kaayat. 2 very boring minutes later. Tapos na kami. Tapos na kami magtabon. Babalik na kami sa kubo. Yan o. Tapos na, yan na lang. Tapos may sobra pa ditong abono. Ito. Yan o. Hindi naman yan masasayang mga kaayat. Itatago namin yan at gagamitin na naman sa mga susunod na itatanim dito. Banda dito. Doon. Dapat di dyan ipang kinilinlin. Ayan, pabalik na kami sa kubo. Ay, thank you Lord, natapos din. Danog kapal? Ha? Nakakauhaw mga kaayat. Sa sobrang init. Alabaabang ka. Yan, nagpapaputol si Papa ng kawayan dito sa kubo. Mas maganda na rin para mabawasan. Mahirap magwalis. Kasi nga puro, makikita nyo dun sa baba, puro dahon ng kawayan. Mabilis lang maglagas yung mga dahon ng kawayan. A few moments later. Yeah, mga kaayat, may ginawa akong sungkit. Magsusungkit kami ng ito, sampalok. So titingnan natin kung merong kalangakang
And syempre kukuha din tayo ng ano pang asim natin dun sa iluluto nating tahong. Yun yung ulam namin ngayong tanghali. Yan. Ito mga ito mga kalangakang makasarap. Gurut. Ayan mga kaayat, ito na yung nakuha naming kalangakang. Ayan. Madami pa, kaso nga lang mataas yung mga bunga. Tapos ito lang yung pang-asim na nakuha namin. Halos lahat talaga kalangakang na. So, kulang kami sa ganito. Pagod na kami magsungkit. Ito na lang ang pangdagdag. Ayan. Kasi ang ulam namin ay sinigang na tahong. Tahong ni Carla. Ayan. A few moments later. Nangangalap naman. Yeah, magigisa na kami. Magigisa na kami ng Bawang. Para sa kahit. Sibuyas. Tapos luya. Sabay ko na itong luya. Kamatis. Lalagay na din natin itong tahong. Sige na dyan. Yan, lalagyan natin ng tubig. Ayan, tapos ilalagay ko na din itong sampalok. Ayan. At dahon ng sampalok. Ayan. Pakukuluan natin mga kaayat. Takpan muna natin. A few moments later.
1 hour later. Yan o mga kaayat o, may dinala si Papa na kamote. Kamote nila nanay dito. Nanay Didang and Tatay Molong. Uncle ni Papa at auntie niya. Ito binigay nila sa amin. Bale mamimigay din kami doon sa kabahayan ng kamote. Kasi sobrang dami nito mga kayat, hindi naman namin yan mauubos. Yan o, kalahating sako. Yan, masarap tong, ano, ano aja yun? Kamutikyo. Tapos, ilaga. Mangibati ka to din, tano no, sumaruno ak nga mapan dito. Agburidibod ta. Tapos, agprito ang kamutikyo. Tapos, aglambong. O, mangyayawid ako mo to. Mag-uuwi din ako mga kaayat ng ganito. Masarap ilambong. Masarap imerienda paghapon. Kahit sa umaga mga kaayat, masarap ikapi. Ang ano, lambong na kamote. Ito, ang karga nito, kulay yellow. Yan o. Yan, kulay yellow. Ay, orange. Kuma. Sorry. Yan. Orange yung ano niya. Sabi niya yellow ang pesos. Hindi. Mading amuti kulay. Orange ba? Peach. My God. Violet. Ubi aja ito gang. Green. Tamang yawid akmut ta kwa. Bagla adati iprito. Oh, 'di ba mga kaayat? Talaga pag dito, pag ito mga kaayat, pag pupunta ka sa bayan, nako, kamahal nito, 1 kilo. Ewan ko kung 30 pesos ang 1 kilo. Ayan mga kaayat, uuwi na kami. Dahil nga makulimlim na dito, ay kumukulimlim na. Baka maabutan kami ng ulan. Kaya uuwi na kami. Ay dah. Dure lang sayaab. Ihahatid lang kami ni Papa dun sa kalsada. At babalik din lang siya ulit dito sa bukid. Alauna ng hapon pa lang. Kasi nga yung ano, yung mga kaya babalik pa si Papa dito. Dahil yung mga kambing, isisilong pa niya. Tapos yung siwangit, isisilong pa niya. Mga alagang hayop niya. Tapos iuwi na din namin itong tubig. Itong galon. Lagay ng tubig. Para ako, sa susunod na punta namin dito, ayan, may laman ng tubig. Tapos ito ka. Bye-bye, Sorong. Kasama ka ako. Di ka na eh. Masyadong maalog yung kuliglig. Kung di ka hawak, may tagtag-tagtag kakakasin ang ubot mo.